Hello everyone! Ako po ulit si Forex Coach Jonathan Lu at welcome po sa video natin. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay RSI or Relative Strength Index. Ito po ay isang momentum oscillator or indicator na makakapagsabi po kung ano yung current momentum ng market ngayon. In addition to that, pwede rin po niyang bigyan tayo ng idea kung overbought ba or oversold yung market. Ibig sabihin, marami bang bumibili ngayon masyado? Pwede nang mag-retrace yung market. Masyado bang maraming nagbebenta ngayon? Pwede na bang mag-retrace din yung market? So, yun yung mga madalas na binibigay sa atin ng mga insights ng Relative Strength Index. Meron ding insight na binibigay sa atin na reversals, no? That is based on divergences. Pag-uusapan na lang natin yan sa susunod na video. Pero sa ngayon, tignan muna natin kung anong itsura ng RSI. Ayan, so ito po yung ating RSI or Relative Strength Index. At kung makikita natin, meron siyang sarili niyang window sa ilalim ng ating charts, no? So kumbaga, ito yung ating chart sa may taas. Kapag nilabas mo yung RSI, meron siyang sariling window niya sa baba. At kung makikita niyo po, ito po ay based sa meron tayong linya, no, nakikita diyan, no? You have a blue line in the middle of that, no? Tapos yan yung indication natin ng RSI naman natin. Ngayon, yung RSI na to, ang tawag dito ay isang banded oscillator. Ibig sabihin nun, yung value na binibigay sa atin ng RSI will only be between 0 and 100. Kumbaga, it is just within that range. Hindi siya pwede lumagpas ng 100 or bumaba pa sa 0. Ngayon, paano ba nila kinukuha yung figure na yan, no? So, paano mo malalaman kung yung RSI mo ngayon ay nasa 30, 40, etc., etc.? Yan po, tinitignan nila yan based on up days versus down days. Ibig sabihin, tinitignan nila yung candlesticks, no? Kanwari, nasa D1 charts ka. Tapos, titingnan yung previous candlestick mo. Saan yung closing price nun? Yung susunod na candlestick, kung mas mababa siya kaysa dun sa previous close, that is considered as a down day. Kung mas mataas naman siya kaysa dun sa previous close, then that is considered an up day. Ngayon, kumbaga pinagbabangga yung up days at down days, tapos tinitingnan kung sino ba yung mas lamang sa market ngayon. So kung mas marami kang up days, naturally yung RSI mo paakyat yan, no? Kung marami ka namang down days, yung RSI mo pababa yan. So yun yung general computation ng RSI na yon. Ngayon, yung RSI natin na mention ko kanina na binibigyan tayo ng idea kung ano yung overbought and oversold conditions, by default meron po tayong makikita dyan na linya, no? Dito sa may 70 at saka sa 30. Ibig sabihin yan, kung ang price ay nasa ilalim ng 30, that is oversold, no? Kapag nasa taas naman siya ng 70, that is overbought, no? And lastly, pwede rin tayong makaspot ng mga possible reversals dyan based on divergences. So ngayon, isa-isahin natin yung mga pinag-usapan natin. So, unang-una, ang RSI ay nakakapagsabi sa atin ng momentum. So, paano niya nadidetermine yon? Doon sa RSI natin, pwede nyo lagyan ng middle line yan ng 50. No? So, kumbaga yun yung nasa gitna. 0 yung nasa pinakailalim, 100 yung nasa pinakataas, meron kang 50 ngayon sa may gitna. Kung ang RSI mo ay above 50, ibig sabihin, ang momentum natin ay paakyat. So, you have bullish momentum. Ibig sabihin nun, mas marami kang up days kesa sa down days mo. So, paakyat yung momentum ng market. And with that, ideally, paakyat yung presyo. Okay? Ngayon naman po, kung below 50 yung ating RSI, ang sinasabi lang naman yan ay bearish yung momentum. Mas marami kang down days recently kesa sa up days. Kaya, pababa yung ating RSI. And ideally, kung ganyan yung RSI natin, gusto lang natin maghanap ng opportunity to sell. So, kita nyo dito, hinighlight ko po na yung time na to, dito sa medyo sea green yung kulay, yan yung ating mga bullish momentum, no, na sinasabi ng RSI, paakyat siya. Ngayon, may mga times na nag-dip siya ng konti dito sa may ilalim. That showed a little bit of a bearish momentum, pero bumawi ulit. Tapos makikita natin eventually, nag-shift na talaga yung RSI. Dito na siya talaga sa baba, no? So, bearish na yung momentum dyan banda. So, yan yung momentum with RSI. Moving forward, ito naman po yung ating overbought and oversold conditions using our RSI. By default, 70 and 30 po yung nakasulat dyan. So, kapag yung RSI po is above 70,
that simply means overbought na yung market at maghanap ka ng opportunity to go short. No? Or ibig sabihin, maghanap ka ng opportunity to sell. Kung ang presyo naman po ay nasa ilalim ng 30, that means it is oversold, masyado ng maraming nagbebenta, pwede nang bumalik yung market akyat. Okay? So, mga ibang traders naghahanap na ng opportunity dyan to go long. No? Now, just some personal insights on this one. To be honest, kung sinundan mo lang siya purely ng ganyan, above 70, maghahanap ka ng sell, below 30, hanap ka ng buy, hindi siya gumagana ng maayos, no? Based on my personal experience. No? So, there are some modifications na gusto ko sanang gawin para medyo makatulong ng konti kung gagamitin talaga natin yung overbought and oversold conditions na yan. So, ito po yung mga modifications na gusto ko pong ilagay. Kesa gamitin niyo yung 70 and 30, more often than not, hindi tinatamaan ng market yan unless ranging siya. Kapag trending yung market, nagbabago dapat yung RSI levels natin. So, pag uptrend po ang market, subukan nyo pong palitan yung ating levels. Imbis na 70 at 30, gamitin yung 80 at 40 kapag uptrend. Mas gagana yan ng maayos. Kung downtrend naman po ang market, subukan yung gamitin 60 at 20. Mas gagana ng maayos yan. Kung gusto nyo hanapin kung saan papalitan yung levels natin, mag-right click lang kayo doon sa indicator mismo, tapos pumunta kayo sa properties. Makikita nyo po dyan na meron tayong levels. No? Doon sa levels, initially meron ka dyang 70 and 30. Kung gusto mo tanggalin, delete mo na lang, no? Or dagdagan mo na lang ng mga levels, ilagay mo yung 60, 20, 80, at saka 40, tapos idagdag mo din yung 50 para meron ka ding middle line. At yan po yung magiging RSI nyo. So, pwede nyo baguhin yung kulay, yung type ng line, etc. etc. No? You can play around with your RSI there. So, para mabigyan lang kayo ng idea dito sa ating downtrend examples, no? Na-mention ko kanina, pag downtrend, try nyo gamitin 60 and 20. So, ganito po yung itsura niyan. Dito sa AUD CAD, pababa yung market, malinis na downtrend siya. Tapos, kung mapapansin nyo, yung 60, every time na aakyat siya at bababa ulit below 60, that would be a great time for us to actually follow the trend downwards. No? At the same time, itong pangalawang beses, umabot siya above 60, ang ganda din ng pasok natin sa market kung sakali niyaan. No? Kung ang ginagamit mo dyan ay 70-30, hindi aabot madalas, no, yung market doon sa 70 kapag downtrend. Yan yung nangyayari. Okay? Pag uptrend naman po, na-mention natin kanina, 80 at 40 yung pwede natin gamitin. At ayan po, ito, malinis na uptrend. Every time bumababa yung RSI below 40 at umakyat ulit, that would have been a great time for us to buy para sabayan yung uptrend. Kung 30 yung ginamit mong level, madalas hindi tatamaan yung ating RSI pag ganon. Okay? So, yan po yung ating overbought and oversold conditions for the RSI. No? And kung gusto nyo simplihan lang at momentum lang naman ang gusto nyo tingnan sa market, okay na yung above 50 or below 50 para makita yung momentum sa market. Alright, so anyway, thank you everyone. Maraming salamat and sana makatulong po yung RSI sa trading natin. Now, regarding divergences, we will talk about that on a different video. Anyway, thank you everyone and see you next time. And I'll also see you in our live sessions. Bye-bye! If you like this video, make sure that you subscribe, like, and follow for more updates. See you guys and happy pipping!